May games dito, mag-download ka. Anong ginagawa mo? What are you doing? Ah? Dani? Anong nag-up? Bata-bata mo pa, nag-make up ka na? Na, kapal na yan! Kapal na yan! Ala! I-blend mo na, i-blend! Blend mo na yan. Ay, mag-makeup tayo. Oh, okay lang, vlog siya. Okay na yan, gusto ko yan. Okay na yan, ano? Ay, na. Alis ka dyan. Nagme-makeup siya. Lipstick na. Ano yan? Lip tint. Mukha kang aswang ah! Wala to nga. Dugo man yan. Dugo! Hindi man yan. Ito pala ano. Yes, bigla yan dito. Okay na yan. Takpan mo. Sarap? Parang na yun. Correct. May touch siya. So. Ay. Mukha kaswang. Chika! Masira eh. No!
Naji. Oo, Naji. Lipstick na yun. Lipstick? No, lipstick. Ano? Blush on. So, hindi pa yung aso. Yuki! Yung aso mo ako. Dito yan, sa mata. Liquid, magtingin ka doon. Yung bangs niya, bakit eh? Ano ginagawa mo?